Kubota Sunshine Junior B1400 para kay Sir Crispin going to Rizal. Matapos din, buong matapos. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga features uploads natin. Naka-highlight naman number ko sa 0955091651 philipfarmtractors. Thank you, happy trip. Salamat. Pag kailangan pa na isa pa, marami pa tayo. Sige. Susi, yan ang importante. Happy watching. God bless.